What's up guys, Jomak here, and for today, let's talk about my top recommended GPUs for your mining rig. Let's hop into the video. So guys, simplihan na lang natin, no? For your GPU or your mining rig, ang kailangan mo lang talagang tandaan is number one, yung hash rate. Ito yung lakas o yung power ng GPU mo, kung gaano kadami yung napoproduce niya. Next is your power consumption. Bakit ito importante? Kasi alam naman natin, di ba, sa Pilipinas, napakamahal ng kuryente natin. Number 3 is yung price and availability ng GPU mo. So, gaano ba siya kamura, gaano siya kamahal, and kung sabihin na natin na napakamura niya nga, mabibili mo na ba siya for that price agad-agad? And last but not least, and bonus na lang to, you have to consider yung resale value. Kasi alam naman natin, di ba? Yung mining is, it comes, it goes, minsan several months, minsan 1 year. Hindi natin talaga mape-predict kung saan siya pupunta. So, ang pinakamaganda dyan talaga is, habang uso pa yung mining, habang kumikita ka pa, masimulan mo na, and then, masulit mo yung time na profitable siya. Tapos, pag natapos yung profitable time na yon, mataas mo pa rin mabebenta yung mga GPUs na ginamit mo. Okay, so bago tayo pumunta sa whattomine.com, sasabihin ko na kung ano-ano yung mga recommended ko na GPUs. So, ang first place natin, or yung champion, for me, is number 1, the 3060 Ti slash 3070. So, bakit may slash? Actually, kasi ang problema ng 3060 Ti ngayon saka 3070, parehas sila ng selling price. So, sa dami ng mga gustong bumili ng 3060 Ti, kaparehas na rin yung selling price ng 3070. So, depende sa'yo kung ano yung bibilin mo doon. Of course, mas maganda yung resale value generally ng 3070 kasi mas powerful card siya. Pero pag mining naman, parehas lang sila ng performance. Actually, mas maganda pa nga dahil mas efficient yung 3060 Ti in terms of kinokonsume niya na power. So, mamaya, again, i-review natin yan sa whattomine.com. But the first place is 3060 Ti slash 3070. Second place natin is the 5700 XT slash 5700. So, bakit ito yung napili ko? Kasi guys, yung 5700 XT slash 5700, napakamura niya. Okay? For the wattage and yung hash rate na tinatawag. Halos kapantay niya yung 3070 and 3060 Ti, pero at the same time, it will cost you about 10 to 13,000 less. So, ganun kaganda. And ang dami pa niyang available sa second-hand market kasi luma na yung GPU na to. Marami ng gamers ang gumamit na to and maraming nag-upgrade na gamers. Maraming nagbebenta nito ng second-hand sa marketplace. So, baka makakita ka ng mga fresh pa na stocks. May warranty pa, may receipt, may distro warranty, may shop warranty. Kunin mo, hindi ka magkakamali sa 5700 XT slash 5700. Okay, so for the third place naman natin is the RX 580 8GB. So, bakit ko napili ito? Ito is very ideal para sa multiple GPU mining rig. So, ibig sabihin, kunwari gusto mo animan or waluhan, maganda to. Ang isa pang advantage nun, like yung 5700 natin or 5700 XT, marami na rin kasing used na to na deals sa marketplace. So, pagka nakaka-tsempo ka ng mga nag-upgrade ng GPU nila, maraming nagbebenta nito. Just be careful lang na since this is a very old card, several years na, baka nagamit na to sa mining din, nabugbog na siya, wala na siyang warranty or may sira na siya. So, just be careful guys. And last but not the least, ito yung at the least na marirecommend ko sa mga magbubuo pa lang na mining rig nila is yung RX 570 8GB. So, bakit pala 8GB yung palagi kong pinapapili? Bakit hindi lang 4? Kasi ang problem natin with Ethereum mining guys, kinokonsume nga yung 4GB kaagad ng memory mo. So, wala nang space para mag-run yung mga algorithm niya kung 4GB ka lang. Kung meron man, napakaliit. Actually, magiging profitable ka pa rin. Pero halos wala guys, konting-konti lang. So, kung gagastos ka na lang din, I suggest dagdagan mo na lang ng konti, kunin mo yung 8GB, kikita ka pa rin. So, same reasons for the RX 580, kaya ako nare-recommend si 570. Kumikita pa rin naman siya. Maganda yung wattage din niya, 95 watts lang. So, kung medyo mababa yung PSU mo, mararan mo siya. Ngayon, kung mataas yung PSU mo, gusto mo ng maraming GPUs, multi-GPU rig, pwede rin itong gawin. Mura. Marami ka makikitang deals sa Facebook Marketplace. So, yun yung mga recommended ko. Silipin na natin ngayon sa whattomine.com on how they rank against each other. So, as we can see here, dito guys, sa whattomine.com, sa first part natin, GPU model name, tapos hash rate, tapos yung kinukonsumo nilang kuryente. Again, napaka-importante ng kuryente guys, ng power consumption. Kasi ang nagiging problema natin,
a lot of the mining guides na nakikita natin taas ng profit, di ba? Kaya lang ang problema, hindi natin consider na iba kasi yung electricity rates sa ibang bansa. Pwedeng mas mahal, pwedeng mas mura. Ang isa pa nakakalito is kahit nasa Pilipinas ka, nagva-vary yung rates ng kuryente. Ang example ko dyan is, nagche-check ako the other day kung ano yung mas mataas na rates, kung probinsya or Manila, kasi taga Quezon City ako. So napansin ko, sinearch ko yung Baguio, expecting na napakataas ng kuryente doon kasi 'di ba medyo nakahiwala yung place nila, baka nahihirapan i-supply yung kuryente doon. Pero apparently, mas mura pa pala yung rates ng kuryente nila versus dito sa amin sa Quezon City. Ang isang advantage ba doon, kaya nagtitingin ako banda sa malalamig na lugar kasi yun nga, that being said, napakalamig doon. So, advantageous na mag-run ng mining rig kasi parang libre na yung heater mo sa bahay mo, di ba? So, yung mga malalamig na lugar, napaka-advantageous sa inyong mag-start mag-mining, Tagaytay, Bandang Davao. I'm not sure kung sobrang lamig dyan, pero alam ko may mga place din dyan na malamig. So, unfortunately for us, dito sa Manila, mainit and magsa-summer na. So, advantageous talaga mag-run ng mining rigs dyan sa mga colder climates. So again, going back here, no? Since sinabi ko iba-iba yung power rates natin, ignore natin tong profit. Dito ka lang magtingin sa estimated revenue. So ang makikita natin dito, although napakataas ng mga revenue dito sa 3090, 3080, medyo mahal kasi yan. Kaya hindi ko siya nire-recommend. Lalo na for beginners. So the only time na ma-recommend ko tong 3080 na to is kung tipong meron kang gaming rig, gaming PC na gustong buuin, tapos isang GPU lang yung pwede mo malagay. So, pwede mo ilagay itong 3080 para pag hindi mo ginagamit, di ba, wala ka sa bahay, tulog ka, hindi ka naglalaro, pwede mong i-run yun and you will earn a lot. Ang isang disadvantage lang ng 3080 kahit malakas siyang kumita is yung wattage niya. So, kung mapapansin mo, itong 230 watts na to, in real world application, naglalaro yan ng 220 to 240 watts for about 90 to 95 mega hash. Versus yung 3060 natin ngayon, ito in reality nasa 60 to 62 mega hash to per second. Personally ako 60 mega hash per second yung 3060 Ti ko. Tapos ang wattage ko naman is 120 watts lang. So ang kagandahan nun, may kita mo 'di ba, yung wattage niya, dalawang 3060 Ti na yon and dalawang 60 is 120 mega hash versus yung 3080. So that's the reason kung bakit hindi nasama yung 3080 sa mga recommended cards ko. Unless, of course, na isa lang talaga yung malalagay mo sa system mo, go ahead and buy the 3080. Mas pakamura ka pa actually kasi ang 3060 Ti ngayon na maganda is around 30 to 33,000. Ang 3080 is around mga 50,000 lang. May nakikita pa nga ako mga 45k lang. So, makakatipid ka initially. Okay, so, since na-mention ko na 3060 Ti and 3070. So, halos parehas lang sila, guys. And ang maganda dito, maraming deals sa 3070 ngayon since hindi siya masyado napapansin ng mga miners. So, halos pareho lang yung presyo nila. Kung ako sa'yo, kung hindi ka pa decided, hindi na rin masama na mag 3070 ka kasi pag binenta mo to, pag yung time na magbebenta ka na ng mining rig mo, mas mataas of course mabebenta pag 3070 yung ginamit mo. Okay, so moving on sa second place natin, 5700 XT and 5700. Same lang sila. So dito ang tip ko lang, kung mas makakamura ka, kung may makikita kang deals sa 5700 lang. Kasi kadalasan na nakikita ko available, 5700 XT. Ito na nga yung pinakamura nakita ko kay PC Express, 22,000. Merong Aorus na 23, saka yung gigabyte. More or less, actually in-order ko to. Hindi ko lang alam kung magtutuloy yung order ko. Sana yes, pero minsan kasi nakalagay dito, may stock pa. Pero in reality, out of stock na. So, yan again, 5700 XT. Kung may makita ka na 5700 yung regular lang, pwede mo ring bilhin yun. So makikita natin ngayon dito sa profitability, di ba? Parehas lang sila actually, guys. Pwede po nga, ang isa pang advantage na to kung bakit ko siya nirecommend, yun nga, pag BIOS mode mo na tinatawag, pinapalitan mo yung parang pinaka-software ng GPU. Pwede mong hatakin yung mega hash na yan to be at par or same level na halos ng 3060 or 3070 natin. Yung wattage, may nakikita ko yung iba na titweak nila na 120 watts. Yung common na nakikita ko is 140 watts. So, yun lang, you have to bear in mind na since mas malakas yung konsumo nito sa kuryente, i-factor mo to sa cost mo. And, of course, yung temperatures din. I-monitor mo kasi mas power hungry yung card, mas mainit yan. Yun yung tendency niya. And last but not the least natin, guys, gagawin ko na lang sa isang slot.
Parehas lang kasi halos talaga si RX 580 and 570. Sobrang dikit na dikit lang yung stats nila. And yung dito, kung bakit ko gusto kong i-explain, kasi I personally use the Asus 580 8GB. So, eto siya. And yung hash rate nito is 30 mega hash per second. Pero yung wattage niyan is hindi yung nakasulat dito na 130 watts. Ito is 95 watts lang pagka niraran ko siya. So, napakatipid din niya sa kuryente. Wala yung BIOS mode. Talagang Radeon Adrenaline settings lang yun. Nagagawan ko ng tutorial eventually. So, please watch out for that. Ang isa pang advantage nun, since napakamura niya nga and ang dami mo makikitang deals ng mga second hand, yung mga used, just be sure na tama yung binibili mo and walang sira yan and you know what to check and paano ka mag-test. Marami kang makikitang deals. Ang isang advantage nun is pwede mo siyang gawin ganito. Multi-GPU rig. So, for this one naman, of course, gagamit ka na ng mining board or kung gusto mo makatipid, pwede ka pa rin gumamit ng regular board or gaming board. Tapos, gumamit ka ng splitters like this one. So, pwede kang gumamit ng katulad na to na yung isang PCIe slot mo, gagawin niyang 4 na riser. Kung gusto mo lang naman ng multi-GPU. Pero of course, ang pinakamaganda talaga niyan, kung talaga mag-i-invest ka, kung yung bubuo ka from scratch, eto na yung gawin mo. Yung 6 na kaagad. Okay, so bago ko tapusin yung video na to, important things to consider lang natin. Number 1 is yung thermal performance. So, hindi lahat ng cards pare-parehas ng thermal performance. Depende yan sa brand, number 1. Depende yan sa model, number 2. And number 3, depende yan sa memory. So, mas magandang memory yung ginamit dyan, like yung Samsung or Micron, mas ma-overclock mo yan. Pag in-overclock mo yan, mas lalaki yung hash rates niyan. Mas lalo kang kikita, mas mabilis mong mare-recoup or magkaka-ROI dun sa GPU mo, mas lalo kang mabilis makakapag-reinvest into your mining rig. Well, that's it for this episode, guys. Be sure to check the links down below. Meron tayong group for Filipino crypto miners. And don't forget to like this video and subscribe. I'll see you on the next one.